like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Ganda. First time niya. Ako may taon apat. Tapos pa na dito. Nakailan ka na ate?
Mas easy yarn. Parang hirap tayo kasi hirap sigiman. Hi, Pat. It's the adventure. Pag dinaanan mo Number balik 1. na kasi. Pegnat Canopy magmamadali ang malalaki at mapabigat na gamit. Pero di hassle sa inyo ang pagakyat. Trekking. Oops. Tip number 2. Wag magsusuot ang madulas na sinalas o kaya sapatos. Kasi, Wala ka ba itong ipapagod? Ito na ba yung pagod nito? Wala kasi ngayon. Patagin nyo na ako. Hindi lang ako papadali sa dito. si Sheila takot mag-dive. Pero pag pagkatoy niya, gusto niya. Tip number 3. Wag matakot lalo na sa hanging bridge. Relax and enjoy the scenery. Tip number 4. Wag magmamadali umakyat. Dahan-dahan lang makakarating ka rin. Ay, ang ganda! Last tip number 5. Don't mind the init, just enjoy the view. Hindi na mag-iwin yung langit ba rin sa atin? Wala na. Tutok na lang. Di ba may sa amin? At least natin mo ngayon yung mga ear mo. Ako nga nun eh, ayaw na ayaw din bumabay, mag-snorkeling. Hindi na kapag ayaw mo ng bahag. Kasi nakakahilo lang dun sa pangkapag na kasi. Mahal. Para sa pagpagulong-gulong na dito. Ano ba yan, Beth? Nauna ka pa sa akin. Kita ako sa mga vloggers natin. Maganda talaga pag nauna. Nakahula ng balance eh. Tapos si Apple Pie nasa una mo. Yan! Nauna na na! Sa gitna ka umapak Apple ah. Huwag sa gilid. Nasasakal ako. Uy, mamaya!
gitna ka lang. Di ba ako nung nagtinggalan tayo? Parang ganito din yung trekking mo. Wala na daw hanging bridge. Wala na hanging bridge. Sabagay, wala kang hanging bridge. Mamaya sa kami. Ito si Kuya, easy lang. Wala pa. Ay, mamaya sa Ako matapos nga pala. ate. Raise your fear. Pero nung pag nag-iiki, gusto ko mag-space shuttle. Hindi naman ko na yun namin. Kasi di pala nag-video. Putang gano'n yan. Tayo na lang mag-ulit nila. Sorry, paulit-ulit. Wala yung video. Magkadaritso, okay dali. Yes, babe. Na-overcome mo? Thank you po. Parang tagal natin ba na lang? Yes. Awan. Mag-uwi siya. Kanina sabi ko. Ganyan yan pag nagpapanta malaki. Kahit anong kumagat. Ito na dito yan. Ay, taro lang tayo ng kanina Phuket Island sa view talaga ng mga 5 minutes. Pero pagdating sa beach ay